Hello guys, so andito tayo ngayon sa Burayok Falls, located dito sa Basaw, Gataran, Cagayan. 11 kilometers from the National Highway, 20 minutes ride lang po guys. Tara, visit natin guys. Bago dyan, bago tayo makapasok doon, kailangan natin magbayad ng entrance fee sa mga nagbabantay. So tara guys. Hello Tay, magkano po ang entrance fee dito sa Basaw Tay? Yung regular na entrance fee dito? 20 pesos yung ganito. O so, Sutin ka. yun nga, 10 pesos daw ang motor pag pinasok, tapos 20 per head ang bayad ng entrance fee nila. So, eto na tayo, magbabayad na tayo guys. Tapos kung mag-package ka kung may 150 ang package. Ah. Ano yung package lang. At saka, guys, kung magka-cottage kayo, 150 pesos po yun. Tay, ito na po. Thank you po, Tay. Ay, sige po. Tara, tara. So ito na nga guys, yung Burayok Falls ng Barangay Basaw, Gataran, Cagayan. So sa halagang 20 pesos na entrance fee at saka 150 na cottage. Super sulit na guys, napaka-presko at saka napakalamig ng tubig guys. Visit nyo, tara na, umpisa na natin guys.